kiss. Eskimo kiss, ang ilong lang gani. Eskimo kiss, modula na sa kuha niya, mga anak na. Oh, two people, oh, mag-ana. Oh, ikisi-kisi na niya yung ilong. Oh, ikisi-kisi na niya yung ilong kay oh, mag-ana-ana na siya, ikisi-kisi na niya yung ulo. Kisi-kisi na niya yung ulo kay kuan, kabalo na siya Eskimo kiss, no? Oh, Eskimo kiss tayo, anak. Gusto mo Eskimo kiss, ha? Eskimo kiss tayo, ha? Ha? Oo. Oo. Gusto mo, Eskimo kiss tayo, ha? Gusto mo kiss si daddy niyan, ha? Gusto mo kiss si daddy? Ha? Kiss daddy?